What is up guys, Turds here. Welcome to the vlog. And ngayon for this episode of Turds Fitness guys, tuturuan ko kayo ng home workouts, different home workouts gamit yung mga bagay na makikita lang natin sa bahay natin. Okay, let's go. Okay guys, unang-una kailangan natin ng dalawang galon. Okay, halos lahat naman sa atin meron ganito no, sa bahay. And kailangan natin ng upuan. Okay guys, yung mga gantong upuan, mga kasintaas lang ng tuhod. Okay, ngayon dito lang yung dalawang equipment na gagamitin natin ngayon. And guys, before tayo mag-workout, make sure na mag-stretching muna tayo para ma-ready natin yung muscles and joints natin sa gagawin natin and para makaiwas din sa mga injuries. So, our first workout guys is called the dumbbell row. But since wala tayong dumbbells here, ang gagamitin na lang natin is yung water gallon as improvise. So guys, dito sa dumbbell row ang tinatamaan niya is yung back natin. So guys, yung weight naman na ilalagay mo dun sa galon is depende dun sa kaya mong buhatin. Okay guys, ginagawa ko siya for set 12 reps. Second set is 10 reps. Third set is 8 reps. So sa unang set guys, ang nilalagay ko yung weight na kaya ko. Then sa second set, nag-a-add ako ng dalawang tabong tubig. Then sa third set, nag-a-add ulit ako ng dalawang tabong tubig para ma-increase yung weight nung binubuhat ko. Mas maganda kasi guys na lagi tayong progressive overload at hindi tayo ma-stuck sa isang weight lamang na binubuhat natin. Kasi mas mabilis ma-develop yung muscle natin kapag nag-a-add tayo ng weight at hindi siya nasasanay dun sa tension lang na binibigay natin sa kanya. Kasi yung mga muscles natin guys, may sariling utak din yan. Nagtatanda yan. Okay? Kailangan lagi nating ginugulat yung muscles natin. This workout naman is called front raises. Guys, tinatamaan dito is yung front deltoids natin. Okay guys, sa workout na to, hindi mo naman kailangan ng sobrang bigat na gamit para itaas. Ang kailangan mo lang dito yung saktong timbang lang. And proper form and proper execution. So, paano ba yun guys? Ang kailangan dito kasi is naka-chest out ka, naka-straight body, and kapag itataas mo na yung upuan, huwag mong ibebend yung elbow mo. Kasi pag binend mo yung elbow mo, yung tension nun mapupunta sa biceps mo. Ang kailangan kasi dito, yung tension is mapunta sa shoulders natin. At kailangan din matriggered yung shoulders natin para yun yung ma-develop talaga. And dapat, kapag itinaas mo na yung upuan, i-stack mo siya ng saglit sa taas, then dahan-dahan lang yung release pababa. Next workout na gagawin ko naman is dumbbell shrugs, but since wala nga tayong dumbbell, ito muna ang gallons ng tubig ang gagamitin natin. So pinuno ko siya guys, magkabila. Mas maganda kasi dito sa shrugs is mabigat talaga yung bubuhatin mo. Ito guys, ang tinatamaan dito mainly is yung traps natin, then meron siyang mga minor effects din dito sa mga front deltoids natin and side deltoids. Guys, take note lang kapag gagawin mo yung workout na to, make sure na nakatuwid yung arms mo at wag na wag mong ibebend yung elbow mo. Kasi kapag binend mo yung elbow mo, sa biceps or triceps mo na mapupunta yung tension at hindi na sa shoulder mo. So, next workout naman guys na gagawin ko is biceps exercises gamit yung upuan ulit. Pero pwede mo din gamitin yung galon ng tubig guys. Hindi ko na lang kasi siya nabawasan ng tubig kasi medyo tinamad na ako. Pero pwede rin siya single arm biceps lang ang magagawa mo doon na standing. Pero ito guys, okay na rin. Hindi nga lang siya ganun kabigat. Ang gagawin ko na lang is dadamihan ko na lang yung repetition para magkaroon ng tension sa muscles ko. And guys, our last workout for this day is our triceps. Ito guys, madali lang to. Gamit lang yung upuan. Gagawa ka lang ng
parallel position, then ibababa mo. Body weight yung gamit natin dito, guys. Itong workout na to, guys, dito talaga nag-improve yung triceps ko. And lagi ko siyang ginagawa kahit nasa gym. Pero pag nasa gym na ako, guys, nag-a-add na lang ako ng weight na nakapatong dun sa mga hita ko. Okay, guys, kita niyo naman ang bilis lumabas nung cuts natin. Ginagawa ko siya, guys, 3 sets with 15 repetitions each. Or kung hindi mo kaya, pwede ka namang mag-start ng 5, 8, or 10. So yun, guys, yun yung ilan lamang sa mga workouts na pwede natin gawin gamit lamang yung mga bagay na makikita natin sa bahay natin. Okay, guys, maraming salamat. See you on my next workout vlogs. And sana supportahan nyo din yung channel na to para mag-grow, para mas marami pa akong ma-share sa inyo. Maraming salamat sa inyo, guys. Ingat. God bless.